gagawa tayo ng everyday makeup look. So, kung gusto nyo makita kung paano kong gina-achieve tong look na to, just keep on watching. So, ayun na nga. Since kakatapos lang natin maligo, Pwede nga. so, ibig sabihin malinis yung face natin kasi naghilamos tayo habang naliligo kanina. So, ang una kong ginagawa for my everyday look is naglalagay ako nitong Aloe Vera na moisturizer. So, ganyan. Ay, nalagyan ka? Pat-pat lang natin para mabilis matuyo. Opo, gaya ka. Para mabilis siyang matuyo. Yan. Tapos, pagka natuyo na yung moisturizer sa face natin, gumagamit naman ako nitong Cathy Whitening Sunscreen. So, meron itong SPF 50 PA+++. Kuha lang ako ng right amount. Yung konti lang, hindi naman masyadong marami. Tapos, lagay lang natin siya sa face natin. Hingay no. Yung nagpupukpuk sa kapitbahay. Importanteng maglagay tayo ng sunscreen kasi iba na yung sikat ng araw ngayon. May sit down lang ikaw para makita ni Mami. Ayan, hintayin lang natin siyang ma-absorb kahit papano ng skin natin. Hindi naman siya sobrang puti sa balat kahit sunscreen siya. And then, after ng sunscreen, gagamit naman tayo ng BB cream. So, ang ginagamit kong BB cream ay this one. BB.holic beige na everyday BB cream. So, ginagawa ko, nalagyan ko lang yan, konti-konti. Tapos, kalat na lang natin sa face natin. Kalat na rin natin sa leeg kapag sobra. Diba, ang konti lang na nilagay ko kanina, pero, ayun. Sakop naman lahat ng mukha natin. Ayan. And then, after nun, gamit lang ako nitong powder. Johnson's Baby Powder. Naglalagay lang ako dito. Tapos, gamitin ko na lang yung puff nitong Careline ko. Saka ko na ginagawa yung kilay ko. So, ang ginagamit ko for my everyday makeup is this one. Yung Careline Best Browliner. Kapag everyday look ako, hindi naman ako nagpapaplakadong kilay. Parang inaayos ko lang yung pagkaka-fill in ng tapos gamitin lang natin yung spoolie.
kulay. Nag-fill-in lang ako. Mag-curlash naman tayo. Wait lang po, wait lang. Baby? No? Yan, after natin mag-curlash, magmamaskara naman tayo. Ang ginagamit ko for everyday makeup ko is itong Avon Simply Pretty Clear Mascara. Kasi, para lang hindi bumaba yung pagka-curlash natin. Hindi ko naman kailangan ng yung magda-dark siya or humaba. Everyday makeup look lang naman tayo. Para lang buhay-buhay yung pilikmata natin. Then, after nun is mag-blush naman tayo. Ang gamitin natin ay Careline Oil Control Blush Oil. Ang shade nito, pinkish blush. Light nga to eh, pero carry na. Ba't ang itim mo? Nag-beach ikaw? Nag-swim ikaw sa dagat? Opo, doon, doon. Okay, Tito Caleb. Kaya ang itim mo? Opo. Yan. Then, after ng blush ko, yung ginagamit kong product sa lips natin ay itong Vice na water gel lip and cheek tint. So, ganyan. And then, we're done. Watching. I hope you enjoyed this video as much as I did. If you're not yet subscribed to my channel, please do subscribe by hitting that red button below. And kung meron kayong comments or any suggestions, ilagay lang yan sa comment box para try natin gawin yan sa mga susunod nating video. See you in my next one. Bye!